9738 sa Metro Manila. Balita, impormasyon. Magandang umaga po sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Maraming salamat po sa mga nakatutok sa atin dito sa Cabinet Report sa Teleradyo. Eksakto 30 minuto makalipas po ay 11 ng umaga. Balik tayo sa ating Cabinet Report sa Teleradio. Mga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. It's another Saturday, another Cabinet Report tayo ngayon. At syempre pa, ako po ang inyong lingkod, Leo Palo III. Ako po naman si Secretary Martin Andanar at ito ang Cabinet Report sa Teleradio. Magandang umaga po. Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Ikalabing tatlo sa buwan ng Enero 2018. Another beautiful Saturday the 13th. Talagang nagmadali ako, partner. Nagmadali akong bumiyahe. Para lang maka-attend dito sa ikalawang episode natin ng Cabinet Report sa Teleradio. Doon tayo sa Tagum City. Wow. Davao. Napakaganda ng Tagum City Hall. Parang hindi City Hall. Parang isang napakalaking building sa Makati. Malapit ang lugar namin dyan. Yung mga palo. Ba? Oo. Dyan sa Pantukan. Kumusta kayo dyan? Mayong buntag diha sa Davao. Kaya binabati natin si Speaker Alvarez na ng happy birthday. 60th birthday ngayon ni Speaker Alvarez. Actually, happy talaga siya. Nandun kayo. Nandun si Presidente. Nandun si Presidente kahapon. Daming kunyari Presidente doon. Anyway, ito po yung napapanood. Ang Cabinet Report sa Teleradio dito po sa PCOO FB page, RTVM, PIA. PNN of course, napapakinggan po dito sa Radyo Pilipinas 738 AM. Radyo Pilipinas 1. Dito nyo po malaman ang lahat ng proyekto at accomplishment ng bawat ahensya ng pamahalaan at dito nyo rin po mapapakinggan ang mga update mula mismo sa mga gabinete. Siyempre pa, anumang issue mga kababayan, usapin sa kinasasangkutan ng ating mga ahensya, ng ating pamahalaan, dito linawin yan. Mula yan mismo sa cabinet secretaries ng mga ahensya, kung ano man ang tutukuyin natin ngayong araw na ito. Ayan. Ay, batiin natin ang mga meron tayong mga bisita dito sa studio. Siyempre pa, mamaya-maya yan at sila po ay narito dahil gusto nilang malaman ano bang meron, ano bang pag-uusapan ngayong araw na ito. Ating mga tech vloggers, narito po sila. Sina Sir John Cueto, Axel Ginto, PWD vlogger. Si Merce Maata, Dante Ward, tama ba ako sa aking mga sinasabi? Romel Santiago, Jervy Hobo, yan ang ating mga guests ngayon dito or ang ating mga they're mga observing. kaibigan. They also want, alam mo partner, mahalaga kasing maintindihan ng madla kung bakit napakahalaga itong digital terrestrial television broadcasting. Dapat maintindihan nila kung bakit mahalaga itong emergency broadcast system at data casting na kamakailan lang ay inilunsad natin dito sa PTV with the Minister of Internal Affairs and Communications ng Japan na si Minister Seiko Noda. So ang panauhin na kailangan na makausap, ma-interview natin para maintindihan natin dito ay walang iba kundi ang ating GM. Ang General Manager ng PTV, siyempre pa. Ipapakilala ko na ba? Ay, pwede rin. Ngayon na, pakilala mo na. GM, tapos, of course, bago mo ipakilala si GM, ipakilala muna natin yung mag-a-assist sa atin para mas lalong maitanong yung mga tamang tanong. Kasi para maintindihan ng lahat, dapat expert yung nagtatanong sa ating GM. Kasi inaamin ko, Secretary, hindi ko rin alam ang DTTV. DTTV, Emergency Broadcast System and Data Casting. Yun, ayan. Ayan mga yan ay malalaman niyo po ngayon dito at in layman's term, maipaliwanag man lamang sa atin ng ating mga eksperto ang bagay na ito para maintindihan ng bawat Juan de la Cruz. Ano ba ito? Dahil napakaswerte natin ngayong administrasyon na ito na ngayon ay meron na tayong DTTV, Emergency Broadcast System at Data Casting. Ito po ay ito ay pangarap lang. Nagsimula ito ng panahon ni Pangulong GMA at sinubukan na ilunsad nung panahon ni Pinoy. Pero hindi natuloy? Pero ngayon lang nangyari. Hindi ko alam bakit hindi natuloy. Easy. Ayan.
Pakilala ko muna yung ating sa mga guest. Alam nyo, kilala nyo po ito. Kilala nyo at lagi nyo itong naririnig, lagi nyo itong nakikita. Ang aking kaibigan, paligoy-ligoy pa ba naman ako? Isa po siyang expert pagdating po sa technology, modern technology, I should say. Siyempre, pagdating sa cellphone, sa computers. Ngayon, tatanungin natin sa kanya, ano bang meron dito sa DTTV na to? Ladies and gentlemen, walang iba kundi ang aking kaibigan. Galing din ito sa kabilang istasyon. Inikot na ito lahat ng stasyon. Lahat Inikot na, inorbit na lahat ito Hindi ko malaman kung bakit. Ladies and gentlemen, Jerry Liao. Yes, good morning po. Ayan, Ayun. Good morning, Idol Leo. Jeffrey, good morning, Secretary. Martin lang. Alam mo, sabay kami nagsimula nito sa GMA. Kinukwento nga niya kanina. Sa morning show tsaka sa programa ni Igan, DJB. Kinukwento nga niya, kaya sabi ko sa kanya, maliit pa ako, nakakonsorsilyo pa ako. Idol ko na itong dalawa. May sipunin ka pa nun. Tama. Anyway, Jerry. Yes, good morning po. Good morning. And congratulations. At least DTTV na tayo. Diba? Yan naman talaga. Salamat, Jerry. Salamat at pinaunlakan nyo kami. Alam namin busy ka. And of course, you're very in demand. At syempre, kasama rin natin of course, mula po sa PTB4. Diretso na natin kay GM. Alam mo, si GM ay isang broadcast engineer. Broadcast engineer. At malawak din ang kanyang karanasan sa larangan ng broadcasting. Ilang dekada siya nagtrabaho sa United States bilang broadcast engineer sa NBC. Kita mo naman, NBC, Hindi lang basta-basta NBC, Ito yung, ano ba yung sabihin ng NBC sa Amerika? National Broadcasting. Dito kasi Nation Broadcasting. ABC, kita mo American Broadcasting Corporation. KXTV. At alam mo na ito si GM ng PTB ay matagal din itong naging head ng technical engineer nila nung kasagsagan ng giyera dun sa Sarajevo. Kita mo naman, no? Oo. Tignan mo yung alam mo yung likod niya, may tama yan ganun? Kita mo He's naman, got the scars to prove it. Pero and then he joined TV5. And of course now he heads PTV. Ladies and gentlemen, ang aming GM po sa PTV para sagutin ang mga katanungan pagdating sa DTTV, si Dino Apolonio. Dino, good morning. Good morning, Secretary, Sir Leo. Magandang umaga po sa inyo at sa mga tagapakinig. Boses pa lang Boses pa lang, ulam na. Ulam na. Paano ba ito? Baka mawalan ka ng trabaho. Mga kababayan, nakapalipot po sa akin, mga batik-batik. Batikan Puro mga magaling Batik-batik. Pag nagubad po ito, batik-batik ang mga likod nito Anyways, mga kababayan, ang dami po nating actually, isa lang ang pupuntuhin natin ngayong araw na ito. Dito nga po ang issue nito ako kaya gusto ko rin malaman ano ba talaga ito. Nabanggit mo, Secretary, sa isang interview, from analog to digital. So, doon ako gusto ko doon magsimula ano bang analog, ano bang digital? Para maintindihan ng ating mga kababayan, ang ating mga nanay, mga lola at mga kuya at ate na nakikinig po sa atin ngayon at nanonood sa pamamagitan po ng ating mga live streaming. Ayan. Siguro unahin kong ikaw muna kasi gusto ko malaman mula sa iyo bilang isang anchorman. Ipapasa ko na lang kay Jerry. Hindi, gusto ko nga malaman sa iyo. Diba? Hindi, kasi ganito yan. Okay. DTTV, Digital Terrestrial Television Broadcasting. Ito po ay isang sistema ng broadcasting na number one, pinapadami niya yung channel ng analog. So for example, kung ikaw po ay merong TV station, ang TV station mo ay PTV. Isang stasyon lang yan PTV4. Ipihit mo yung channel mo, 4, yun lang yun. Pero with DTTV, yung isang channel, nagiging 7. So, because of technology, nai-split na yung channel na yon at mas nagiging efficient yung paggamit ng frequency at mas nagiging malinaw. Okay. So, that's number 1. Number 2, mas high definition yung napapanood mong pictures. So, yun yung DTTV. Meaning, pagka sinasabi mo kasing high definition is talagang clear ang nakikita mo. Clear. Number 3, di ba usually kung gusto mo maraming channel, mag-subscribe ka sa cable. Magbabayad ka. Pag pumunta ka sa mga bansa tulad ng Australia, Amerika, Japan, yung mga digital TV broadcasting na ng sistema, libre.
So you just open your television, basta meron kang digital receiver, and then you have more channels. So for example, NBC, National Broadcasting Corporation before only had one channel. Ngayon meron na silang one channel dedicated to news, one channel dedicated to sports. So yun din ang mangyayari dito sa PTV. Wow. So, napakaswerte naman ni GM pala. Sa panahon niya ito mangyayari. Ay, hindi, napakaswerte ng ating mga kababayan. Iyon. Di ba? Kaya dahil sa panahon ng na panahon ng Pangulong Rodrigo Duterte pa. So itong technology na ito, like what I mentioned earlier, matagal ng pinangarap, panahon pa po ni Presidente GMA, panahon ni Pinoy. Ngayon, under the Duterte administration ay mangyayari na ito. Kaya tanongin natin si Dino. Dino, tatlo yung project na inilunsad ninyo. DTTV, Emergency Broadcasting System, and Data Casting. Pwede mong ipaliwanag sa amin ang kahalagahan nitong tatlo na ito. Oh, yes, sir. Ang unang-una po, ang DTTB, ang Digital Terrestrial Television Broadcast. Ang EWBS or Early Warning Broadcast System at ang Data Casting ay inherent technologies po ng digital broadcast. Okay? So, ang una-una ang pinaka layman's terms, in layman's terms ko po na naiisip na para ma-differentiate ang analog television sa digital television para sa ating mga kababayan ay makikita po ninyo ang diferensya nung quality nung inyong napapanood. Sa analog dito po sa analog broadcast, kung ano karamihan ang meron sa atin ngayon, makikita niyo po diyan may nag-ghosting o yung parang nagdodoble yung image. Pag medyo malayo na po tayo sa transmission point, nakikita niyo po talaga na hindi na maganda or maliwanag yung inyong napapanood. In fact, minsan parang merong mga kumbaga snow, static na parang ang signal. Nagkakaroon. Pagdating naman po sa digital, regardless po, basta nare-receive ninyo ang maski mahinang signal ng digital, malinaw pa rin ang pasok. Malinaw pa rin ang pasok regardless kung whether malapit kayo doon sa transmission point or kayo ang farthest point. Pareho pa rin ang quality. Pati yung mga nasa ilalim ng mga tunnel, meron pa din. Well, depende na po yung pagdating po doon sa kung anong channel kayo nandun. Meron po tayong penetration factor. Although doon po sa technology, yung mga areas po na hindi na aabot ng main transmitter ay pwede pong punuan ng kung tawagin ay gap fillers. So magkakaroon mga mini transmitters para punuan yung mga gaps. Alright, GM, bago kita patuloyin dito sa tatlo kasi paliwanag mo sana pero nasa linya muna natin, isama na natin sa ating talakayan ngayong oras na ito ang ating Secretary ng DICT, siyempre pa, ang Department of Information and Communications Technology. My God, pinalilibutan na ako ng mga tech. Hindi, talagang harap at likod ko, pati sa telepono, kasama ko na. Noong inilunsad natin, nagkaroon ng ceremonial switch on ng DTTV ay present doon si Secretary Rio ng DICT. Napakalaga ang maraming tanong kasi kasama rin sa mga naging pakay ng pagpunta dito ni Minister Noda ay yung pagpapalakas ng broadband sa pamamagitan ng information technology ng Japanese government. So, si Secretary Rio po ay dating general ng Armed Forces of the Philippines na nagretiro noong October 2000. Nagsilbi siya sa AFP sa larangan ng Communications and Development at noong 2002 napili siyang Most Outstanding Professional in the field of Electronics and Communications ng Professional Regulation Commission o PRC. Siya po ay na-appoint noong September 2016 bilang Undersecretary for Special Concerns ng DICT at ngayon po ay siya ang OIC Secretary. Mga kababayan, nandito na po ang ating mahal na kalihim, Secretary Rio. Magandang umaga po, sir. Secretary, good morning. Magandang umaga din po. Magandang umaga sa inyong lahat at sa lahat na nakikinig sa atin na
Magandang umaga. Okay, Sec Rio, kasama ko si Leo Palo, si Dino Apolonio at si Jerry Liao. Liao. And siguro bago kami magpatuloy dun sa aming diskusyon about digital terrestrial television broadcasting, gusto po naming malaman sa inyo kung ano po yung mga napag-usapan ninyo ni Minister Seiko Noda. Kasi alam ko after our meeting dito sa PTV at after our bilateral between PCO and the MIC, kayo po ang nag-meeting with Minister Noda. Opo, yung meeting mo namin ni Minister Noda is more on the National Broadband Plan ng Pilipinas po, no? Talaga ho sila ay very keen in giving us support para mapaunlad natin yung ating National Broadband Plan. Isa ho yun sa pinag-usapan. Then yung, of course, yung disaster management, yung ating government emergency communication system na kailangan natin during mga may mga typhoons and earthquakes, no? Ang matandaan nyo, yung Japan ho ay katulad din natin, no, na bibisitahan ng typhoon, may earthquake, may volcano, at sila ho ay nakapag-manage ng mabuti ng kanilang communication pagdating ho nitong mga disasters, no? At gusto ko nga idagdag ho dito sa digital TV natin ay isa ho ito sa maging isang sistema na makapagbigay tayo ng warning, no, sa ating mga kababayan kung magkaroon ng mga sakuna, dahil ito ay isang parameter ho nitong system na ito, no, na anytime kahit na patay ang TV nyo ay pwede hong buksan pag may disaster ho, no? So magandang yan, warning, at yan ho ay talagang ginagamit ho sa Japan, no. Then of course yung tutulungan ho tayo dito sa mga teknolohiya na kailangan natin, especially sa mga paggawa ho ng ating mga government platform, no. Gusto natin ho na lahat ng serbisyo ng gobyerno ay mabigay online, no, kahit na mga kababayan natin sa mga malalayong lugar. Hindi na ho kailangan pumunta sa mga syudad para kumuha ng, let's say, NBI clearance, no, or passport, or yung mga kanilang driver's license. So ito ho yung mga pinag-usapan namin kung paano kami o tayo matulungan ng Japanese government ho, and mga ibang mga bilateral matters like kung paano kami mag-cooperate sa ITU para ho yung mga kandidato natin ay ma-elect ho, no, sa mga different positions sa ITU. Yan ho mga napag-usapan po namin. Okay, Sec Rio, during our pull aside with Minister Noda, doon nangyari doon sa pagbisita niya kay Pangulong Duterte, ay naitanong natin, 'di ba, kung interesado sila doon sa pagiging kung interesado ba ang Japan na mag-bid as the third player. Ano po ba napag-usapan? Ano pong napag-usapan niyo dito, kung interesado ba ang Japan na maging na mag-bid para maging third player? Because I understand na based on your cabinet report ay ang PTNT and a Korean firm which ang sabi naman sa akin ng PTNT ay LG Plus ang gustong may pagtrabaho. So they are looking at a consortium with LG Plus. Now with the Japanese government coming in, so ibig sabihin nito ay magiging tatlo na ang interesado. That is right, sir. Yung Japan, mayroon na ho sila rito, no, na yung NTT, yung pinakamalaking Japanese telecommunication company, ay of course partner na with PLDT, no. Ang interesado sa invest sa atin din is yung number 2 nila, yung yung KDDI, and also
the second biggest telecommunication company, no? And, of course, kailangan maghanap sila ng Filipino partner dahil sa constitution natin, 40% lang ang foreign ownership, no? But they are very much interested, and in fact, they're seeking help with the department to find or to partner with a Filipino telco ho, no? Sek, linawin ko lang. KBBI? Tama ba? KBBI. KEBI. No. KBBI. KBBI. Ayun, yun. Sek, nandito si Jerry Liao, ang aming guest ngayon din eh. At may tanong ka, paring Jerry? Yes, good morning, Secretary Rio. Good morning, Jerry. Yes. Magandang umaga. So magandang balita po yan na magkakaroon tayo ng players, no? Pero to the consuming public, yung mga gumagamit ng internet, ano po yung magiging parang advantage nito, no, sa ating mga gumagamit ng internet? Opo. Yung third player ho ay isang yun nga ho ang pwede nilang pasukan kaagad, yung fixed line internet ho, no? Dahil kung mapunan nyo yung ating dalawang kumpanya, Globe and Smart, they are more doon sila more concerned sa kanilang mobile access, no? Kung mapunan nyo, halos lahat tayo nag-access ng internet through their mobile infrastructure, no? Kahit na sa bahay ho tayo, sa opisina, doon pa rin tayo pumupunta sa cell sites nila, no? Kaya ang cell sites ho ng dalawa ho ay very, very inadequate, kaya very congested na ho. At kaya nga ho mabagal na dahil sa rami ng magamit, no? Ang solusyon ho dito ay bakit hindi ho natin pairalin yung line. Yung mayroon ho tayong kung mayroon ng wifi sa isang lugar, establishment, hindi na ho tayo maghahanap ng Globe and Smart. So, diba, mostly kung nasa isang lugar tayo, restaurant, ang unang tanong natin, may wifi ba dito? Correct. Anong password? Po, sa papanggitan nun yan, mas mabilis at mas mura ho yung magiging internet connection if it is through a fixed line access. Yun ho ang kulang natin. Almost lahat tayo subscriber na ng Globe and Smart. Pero ilang bahay, ilang opisina, ilang establishmento sa buong Pilipinas na mayroong wide connection. Mga 17% lang ho. So dito kaagad malaking market ng itong telco, no? At of course yung gobyerno rin, mayroon na ho tayong pinapairal na free wifi, pwede rin ho itong magiging market din itong third party player, no? Yung RA 10929 na nagmamandato sa DICT to give free wifi access sa lahat ng public places. We are targeting 250,000. So malaking market po yan, no? And ang ang Globe and Smart, kailangan pa rin sila magpadani ng kanilang cell site. Pero kung itong third player ay mag-concentrate sa fixed access sa mga landlines, no? Ay makapag-compete talaga sila dito. Okay, so linawin natin, Sec, no? Sa 200,000 plus na Wi-Fi spots na gagawin ng DICT, I understand 60,000 ang gagawin this year. Mga ganyan po. Mga about mga kalahati lang yan muna, no? Okay. Dahil nag-uumpisa pa lang, no? But before the end of the term of this administration, 2022, yun ang target namin. Alright. 250,000. Alright, so 30,000 this year. At ang pangalawang tanong ko, Secretary, is that binanggit mo kasi doon sa cabinet report mo na within the first quarter of this year, so meaning by March, ay dapat makapagsimula na yung third player ng telco. Can you just give us a brief summary or in layman's term, no, paano ito mangyayari? Ano yung mga steps na gagawin po ng DICT?
Thank you for that question, Mr. Secretary. Okay po. Yung utos po sa amin talaga 3 months. Kasi actually matagal na itong gusto ni Presidente. More than a year ago, gusto niya na magkaroon ng state player. So ngayon nagkaroon na ng bilateral noong last November 16, 2017, between China and the Philippines. Noon na inibita ni Presidente at nag-react naman yung China by sending China Telecom para bilis ang usod ng proseso So ano yung paano namin pipiliin? First of all, the selection process must be deemed or must be kailangan very transparent, very objective para yung manalo ay talagang walang question niya iyan ang manalo. Tama. So ang panahon namin is we will try to remove all subjective yung kailangan may konting judgment sa mga gagawin ng tao para makapagpili we will be putting it objective criteria like for example itong yung more or less ang pinaka rason na bakit yung mga small telco players natin ay biglang isa-isa nawawala nandiyan yung Shan, yung Digital, yung Bayantel ay unti-unti sila kinain ng Globe and Smart. Pati PLDT nakain ng Smart Kahit nga yung load ko nakain din. Pati yung load ko nakain. Isang kwento na naman yan. Ibang kwento pala. So ibig sabihin nito, Sec, ay ipagbabawal mo dun sa kasunduan na bawal po yung ibenta ng third player yung kanyang shares. Correct. Doon sa mga existing na telco companies. Isa yan sa kailangan na requirement Okay. na para lang itong papasok ay hindi lang mabigyan ng frequency and later on ibebenta lang pala. Yan ang nangyari ng San Miguel San Miguel is a very big corporation at yung partner nila Telstra is also the biggest telco in Australia. Hindi pa sila nag-operate nakain na sila ng Global Smart. Ayaw natin mangyari yan ngayon. So ang number one consideration namin kung ano kalalim ang bulsa ng third player. So yung makapagbigay ng pinaka magandang financial plan for 5 years. Ito yung aming financial plan. Ito yung aming present assets and liability as per our latest financial statement. Ito yung dadagdag namin in 5 years time. Yung pinakamalaki yung magbigay niyan. So arithmetic lang ang kailangan gawin dito, your present asset plus your financial plan for 5 years minus all your liabilities. Kung sinong pinakamataas yan, ganun mananalo po. So as we speak, Secretary, ano po para malaman lang po ng mga kabayan natin, ano po mangyayari? Magsasubmit sila ng kanilang proposal sa DICT and then kailan po kayo open for public bidding? Opo. Last January 8, magbigay na kami ng memorandum order sa NTC. Umpisa na gawin yung memorandum circular nila defining the terms of reference. So doon nakasaad yung terms of reference na yun kung ano yung mga frequencies na ibibigay namin sa mananalo, mga support and things like that. And ito naman ang aming inaasahan sa mananalo. Ano ang kanilang financial clout na i-propose. Okay. All right. Ito ay by February 19, mapafinalize na itong terms of reference and from that time on, we will give them more than 1 month to come up with their organization, with their financial plan, kung sinong magiging kanilang mga foreign partners, and then come to us maybe before the Holy Week, third week of March, and in a sealed proposal, draft their
different mga kanilang, sort of a bidding process, no? All right, So, sige. bubuksan ho yan, and sa kanilang lahat, bubuksan isa-isa yan, yun lang ako, present asset plus whatever you are going to bid on your financial plan minus your liabilities. All right, Arithmetic lang ho kung sino pinakamatay. Secretary, na putulin ka na sandali. Tatlo ba? Tama ba? Tatlo sila lahat? Yung mga nagbigay na ng intentions? Mga tatlo na ho. Tatlo. Kasama na ho ba dyan? Dito rin ang mga hindi ko pa mabanggit ito kasi consortium mo yun eh. Okay. So, hindi pa nila nabubuo yung kanilang mga participants. Pero more or less, ang kanila makukuhang foreign partner is yung China Telecom, yung LG, at isang Taiwan ho. Taiwanese telco. Opo. So, ang KDDI, kasama din dito? Ang KDI ay siguro, yun ang pang-fourth na okay, pang-fourth. Or, pwede ho mag-partner sa isang nabuo na ho. So, actually ho, yung ang ZTE ng foreign partner yung telco mismo, yung consortium mismo. Okay. This is going to be a private business decision. May isang China ng gobyerno ho yun. May isa pang China Telecom Secretary, yung China's yung ZTE. Kasama ba siya? Bago ho yan lumabas ho kahapon sa Inquirer ho, no? Na pumasok. Ayun isang sorpresa rin ho sa amin. Okay. Kasi ho, yung CTE ay hindi hong telecom company, no? They are just a vendor, supplier fan. At hindi ho namin alam kung paano sila maging partner kasi ho, hindi sila nag-i-invest ho. Ayaw pa nga okay. Ang kanilang mga equipment. Ang alam ko kasi yung ZTE yung nag-supply doon sa broadband sa Australia, yung fiber optics. Okay, so nabanggit mo, Sec Rio, apat. China Telecom, LG Plus, tapos nandyan pa yung yung KDDI, yes. Japan. Ano po yung specific na company sa Taiwan, yung interesado? Ay, yun ho, hindi ko pa nakuha yung yung kanilang alam mo, may mga non-disclosure sila kaya ho, hanggang hindi ho magpirmano sila, hindi nila talaga dinidisclose. Okay. So, ito yung mga timeline. January 8, tapos tapos na ho yun. in terms of reference, February 19. February. Mayroon na ho tayong terms of reference at ito yung pagbabasihan ho ng mga contestants, yung mga magpa-participate kung paano nila gagawin yung kanilang mga consortium at kung kanilang mga magiging investment para ho mayroon linaw kung mananalo sila o hindi. So yun ang gagawin nyo? Given more than 1 month. 1 month. Okay, so that's more or less mga March 19 to end of March. So the last question, Sec, kasi nabanggit nyo po doon sa cabinet report sa meeting ulit natin na 50 billion pesos ang nire-invest ni MVP para sa Smart. Globe has also reinvested 48 billion pesos. Yes, the point is, sinabi nyo na by mere announcement lang ay kulang-kulang 100 billion ang nire-invest ng dalawang company. The question is, magkano po ang estimate ninyo na dapat i-invest ng isang third player? Tama ho kayo dyan, Mr. Secretary, yung by the mere mention of our President at nakita ng political will ng mga tao, ay nag-action na kagad dito yung dalawa ho, no? Talagang they're taking it very seriously na talagang determined ang ating Presidente, no? Na pabutihin ho yung telecommunication services sa ating bansa. Pero talaga natin kailangan na itong magiging third telco ay talaga rin makapagtapat ng ganyan kalaking investment, no? Kasi kung maliit lang ho, ay talagang hindi sila maramdaman ng tao, no? So kung ang aming estimate yung more or less na talagang mayroong impact
ang third telco, kung makapag-invest po sila in 5 years of around mga 300 to 400 billion pesos. So, Yun. Yun. Kaya yun. Alam mo, Sek, pag narinig ng dalawa yan, lalakihan na naman. Mas maganda. Mas maganda yun. Sa kwan lang ho, laway lang ho ng presidente. Ayan na ho, nagbigay na sila ng pera. Lalo na ho pag nagkaroon na ho talaga ng third player, no? Na talagang because of the determination of our president, magkakaroon ho tayo ng third player ho. Well, Secretary, again, thank you for your time. Next time around, punta ka na dito, kasama ka na dapat namin dahil ang hirap ipaliwanag itong mga bagay na ito. Opo, maraming salamat. Thank you so much. Next time ho, nandiyan ako po. Yan, nangako na. Mabuhay kayo, Sec Mabuhay ka, Rio. Sec. Thank you po. Alright, magbabalik po ang Cabinet Report sa Teleradyo in a while. Mga argumento at kontrobersya. Magandang umaga po sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Maraming salamat po sa mga nakatutok sa atin dito sa Cabinet Report sa Teleradyo. Eksakto 30 minuto makalipas po ay 11 ng umaga. Balik tayo sa ating Cabinet Report sa Teleradyo. Kauna-unahang Cabinet Report sa Teleradyo dito po sa RP1. This time around, mga kababayan, mga katoto, mga ka-DBS, ako po si Leo Paolo III. Ako po naman si Secretary Martin Andaran. At ito po ang Cabinet Report sa Teleradyo. Duterte on duty. Ulat sa ginagawa ng Presidente. December 27, Miyerkules, Lanao del Norte. Nakiisa si Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa dasal na mapabilis ang recovery ng probinsya mula sa panalasa ng Bagyong Vinta. Inatasan din ng Pangulo ang iba't ibang ahensya ng gobyerno na bilisan ang pagtugon sa pangailangan ng mga apektadong mamamayan para maibsan ang bigat ng damdamin nila. December 30, Sabado, Rizal National Monument. Inalala ng Pangulo sa ika-121 anibersaryo ng kabayanihan ni Dr. Jose Rizal ang mga sakripisyo nito para makamit ng Pilipinas ang kalayaan. January 3. Magandang umaga po sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Maraming salamat po sa mga nakatutok sa atin dito sa Cabinet Report sa Teleradyo. eksakto 30 minuto makalipas po ay 11 ng umaga. Balik tayo sa ating Cabinet Report sa Teleradyo. Kauna-unahang Cabinet Report sa Teleradyo dito po sa RP1. This time around, mga kababayan, mga katoto, mga ka-DBS, ako po si Leo Paolo III. Ako po naman si Secretary Martin Andaran. At ito po ang Cabinet Report sa Teleradyo. Susunod na linggo, ang mga gagawin ng Pangulo. Balita, impormasyon at komentaryo ang bit-bit ng Cabinet Report sa radyo. Magandang umaga po sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Maraming salamat po sa mga nakatutok sa atin dito sa Cabinet Report sa Teleradyo. eksakto 30 minuto makalipas po ay 11 Paolo III. Ito po naman si Secretary Martin Andaran. Ito pa rin po ang Cabinet Report sa Teleradyo. Again, napakasarap ng ating mga napag-usapan pero sabi ko nga, medyo, kung akong tatanungin mo, Secretary, bilang isang reporter, nagno-nosebleed ako. Oo. Kasi very Kanina pa technical. ako ganun sa ilang ilong ko eh. Hindi, kaya hirap na hirap akong paliwanag. Nagpapasalamat tayo sa ating mga kaibigan sa mga dyaryo na nakatutok ngayon dahil yung kanilang mga tech reporters na pinatutok nila sa programa. Correct, ito correct. Baka maubusan tayo ng oras. Nandiyan pa si Dino Actually, Apolonio. may mga tanong na actually dito para kay Jim. Jim Dino, ito, mag-i-improve na raw po ba ng konti ng konti lang naman. Konti lang hinihingi niya ng reception ng PTB4 kasi
napaka-grainy daw po. Especially yung Rizal Rizal Day na event. Opo. So, Tama-tama po yung tanong dahil meron po tayong plano sa PTV. Sa kasalukuyan po, ang ating transmitter, ang analog transmitter natin ay rated at 60 kilowatts. Ang average po niya na output ngayon ay 55 kilowatts after po naayos natin. So nakatulong po, nagkaroon ng konting improvement. Pero with the direction po na binibigay sa atin ni Secretary, i-up po natin yan. We are in the procurement process po. Dodoblehin po natin yung ating output power from 60 kilowatts to 120 kilowatts. At nilalakad na po ng PTV yung mga permits na kailangan sa NTC. Yung transmitter po is going to go through the procurement process. At the same time, naghahanap din po kami ng viable location for a main transmitter. Kasi po ang analog transmitter natin ngayon, kung saan siya nandun ngayon, napaligiran na po ng mga building, mga structures na mas matataas pa yata dun sa tower natin eh. Kaya nag-iba na po yung pattern. Kaya ililipat po siya sa mas magandang lugar. Ngayon po, to answer yung question ng ating kababayan from Rizal, meron po kaming plano na maglagay ng isang relay station sa Hala-Hala. And that will hopefully solve din yung pagka-grainy reception doon sa bandang Rizal. Okay. Sa Rizal So din kung pala. sa Rizal kasi, kung sa Rizal yung ini-imagine ko kung sa Rizal, siyempre nakadungaw yan sa Metro Manila. Correct. Caloocan, Malabon, Quezon City, Yes. a lot eastern side of Metro Manila, western side, northern side, southern side. Yes, sir. Paano yung Mega Manila na dapat makuha na mapanood din ng PTV sa Cavite, Laguna at Batangas? Anong gagawin ninyo? So for Laguna, Batangas, and parts of Batangas and Cavite, with coordination po with DICT, maglalagay po tayo doon. In fact, this coming week, yung mga equipment isi-ship na natin doon sa Palace in the Sky. Tagaytay. Yes, sir, sa Tagaytay. That will answer the signal problem doon po sa Cavite, Laguna, parts of Batangas. Talagang napaka-busy nyo ngayong taon na ito. Yes, sir. At doon po dito po, para po ma-cover din ang mas maganda po ang coverage within Metro Manila, bukod nga po doon sa increase ng power, which we hope na matapos hopefully towards a little after mid-year. Ang inaay po namin na location dito po sa Antipolo para po doon sa ating main transmitter. Yung Antipolo Rizal, covered niya na pati yung Pampanga, di ba? Opo. From ano po yan, reach niyan conservatively. We're looking at Laguna to Pampanga na yan. Very good. At lalakas pa. Hindi lang naman 55, di ba? Pagka nalagay mo dyan sa area na yan, 120. so 120. Yun po ang Abot plano. lahat. Abot lahat yan. Mas yung grade of signal po, kung paano tayo nare-receive. Kung let's say grade B ang inyong signal ngayon, magiging grade A. Yung mga grade C, magiging grade B. At saka, tama-tama yan. at saka Secretary, ito lang napansin ko. Government station na ito, pero dumadaan pa rin si GM dun sa talagang proseso. Kailangan. Magpapaalam lahat, sa NTC, and so on and so forth. Diba? Yes, sir, kailangan po. Kailangan po Mahigpit talaga. din talaga. So, itong pagpapalakas ng signal, I understand ang target nyo mid-year. Yes, sir. Na mangyari ito mid-year. Yes, sir. Na you will fire up your 120,000 watts and plus your new antennas.
Yung new towers, bale. So yung ating pong new location, it could be a little bit past the mid-year level. Okay. Pero we're looking at least yung ating bagong output power na pinaplano, which is 120 kilowatts, mapaandar na natin dito sa ating present location. Oh, okay. By mid-year. By mid-year po, yes. Pero yung sa Palace in the Sky mo, pupunta nyo this week for... Nag-ocular na po doon. We also have coordinated with DICT, pati rin po yung Mayor's Office sa Tagaytay. At mag-uumpisa na po na dali na yung gamit doon sa Tagaytay within the next between the next week or two. So bago mag-undas, maganda na yung signal sa area na yun. Yes, sir. Yun lang yun. Bago yun. mag-undas, we have that. Timing na timing yan, partner. Kasi alam mo kung bakit. Magsisimula na yung Radyo Pilipinas, teleradyo, sa PTV. Next week ba yun? Next week, pinaplano po yung schedule with the Radyo Pilipinas. Huwag mo naman i-pressure, Secretary. Pinipressure mo. Hindi, kasi maraming nagtatanong na kasi gusto nilang mapapakinggan. Lalo na yung alas 10 ng umaga. Alas 10, alas 11, alas 12. All the way kay parang Erwin Tulfo na mapanood sa teleradyo. Kay Senator Tulfo. Yun. Pero balikan ko lang saglit. Yung sa DTTV and so on and so forth. May nabanggit kasi si Secretary Rio kanina, GM. Anong klaseng frequency ang gagamitin natin? Dahil parang ang nabanggit mo, Secretary, din kanina, parang agad-agad makakapasok agad tayo dun sa frequency na yon. Meron na sila. DTTV may head-end na sila eh. Meron na pong sa ngayon po, ay meron na po tayong test broadcast sa digital. Although low power at directional lang po at this time yung antenna. Pero yun po ay ginagamit sa ating testing. So meron pong 3 active channels ngayon sa digital ng PTV. Makinig kayo, tignan nyo mabuti ito kung ano ito ha. Ang PTV main channel. Tapos meron pong, which yung inumpisahan po natin, yung Salam TV ay nasa sub-channel ng PTV. At isa pa pong sub-channel, which is PCOO TV. May TV na. Meron na kayo. Wala ka naman bilib pare. Sabi ko sa'yo eh. Inumpisahan lang po yun nung switch on natin. Nung Webes ba yan? Webes o Miyerkules? By the way, anong channel yun? Depende po sa lugar ninyo. Pag nag-scan po kayo gamit yung mga yung digital set-top box. Depende po dun sa mapping anong channel. Okay, so for example, meron kang ABS-CBN Plus, yung box nila. Diba? Ngayon, nasa anong channel ba tayo? Nasa 30 plus ba? Parang something like that, no? Parang doon po yung sa office ninyo. Sa office ko, tama. Pero dito sa amin, nasa channel 26, 27, 28. Parang depende po. So, ibig sabihin, itong... so meron kang digital head-end. Opo. Itong antena na to na pang digital, ito yung nagbabato ng digital signal papunta doon sa mga set-top box. Sa set-top box. Okay, so ang ABS may sariling set-top box. Maglalagay na sila. Maglalabas din. Meron pang RCA ba yun? May RCA. May mga ganun. Radio Corporation So marireceive yun doon? Marireceive po yun doon kasi itong mga to, ang standard naman po ng mga boxes na ito ay ISDBT, which is yun po ang inadapt ng ating bansa na yun po ang digital standard ng Japan. Okay. So, ibig sabihin, ito kasi partner ngayon kasi sa analog, meron kang isang tore. Alam ba, ABS-CBN may isang tore dyan. GMA may tore din tayo dito sa Visayas. Ganun din sa IBC 13 may tore din. No? Pero itong digital DTTV, kailangan mo na maraming tore, di ba? Maraming maliliit na tore para sa digital head-end mo. Tama ba? O parang relay or something? So, para pong yung katulad ng na-mention ko po kanina, bukod doon sa ating main transmitter, hindi naman po lahat ng areas makocover. So, maari pong merong laktawan. So, yung mga gaps po, yung mga lugar na walang signal, pwede po nating lagyan ng smaller scale na transmitter as a relay or a gap filler. Anyway, at saan mo ilalagay itong mga tore? Ibig sabihin may kanya-kanyang
antena ang GMA, ABS, tsaka PTV. Opo. Ganun ang mangyayari. Opo, ganun mangyayari na sasampa sa mga buildings. Parang cell site. Parang sales site. Opo, Correct. parang ganun. Parang sales. Pero ang kagandahan kasi dito, partner, dun sa usapan ng PCOO, PTV at JICA, meron sila magpopondo Yun eh. nung lahat ng antena nationwide, 'di ba? Nationwide po yan. Diba? Yes, sir. Wow. So, ang napag-usapan natin ni Secretary Rio nung nag-meeting tayo during the ceremonial switch on is the idea na imbis na magtayo pa yung mga private stations ng sarili nilang antena o Antennas. tore, pwede silang magtayo na dun sa atin. Magre-renta lang sila. Common carrier. Common carrier, yun ang plano para at least hindi na magastos. At least kung merong GMA, merong ABS, may PTV. Yun Teka, ang gagawin linawin natin. ko lang, Sec, GM. Kailangan bang bumili ng ang isang Juan de la Cruz ng box for that or hindi na kailangan? Well, actually po, Magkakaroon ba tayo ng sarili? Kailangan. well, kakailanganin bumili po nung set-top box para ma-decode ang digital signals. So, coming from us sa PTB? Not necessarily po, kasi isang standard lang po yan. Okay, okay. Whether ang gamitin nila yung whatever is out in the market now. As long as, para po yung mapunta po ako doon sa EWBS, Yeah. as long as yung box po ay compliant sa EWBS standard, which is yung early warning broadcast system, para po kung meron man na early warning data na papasok, ma-decode po ng box. Sige. Ipaliwanag natin yun ang dapat maintindihan Maintindihan. ng mga vloggers natin at yung mga tech reporters natin. EWBS, Early Warning Broadcast System. Ano naman ito? Okay. Ito pong EWBS ay pwede po natin tawaging isang advantage po or part of digital television broadcast na isa po siyang ancillary data kung tawagin na kung meron pong halimbawang emergency, calamity na darating, kailangan ma-warn po ang ating mga mamamayan. Na sa pamamagitan po nito, kung sila ay merong set-top box na compliant sa EWBS, maski ano pong channel yung pinanunood nila, magkakaroon, ma-override po yung programa at magkakaroon po yung message na may darating na malakas na bagyo, kailangan mag-ingat kayo, lumikas or whatever. Ngayon po, ang isa pang kagandahan nito dahil baliwala naman po yung kung ang inyong television set ay nakapatay. Yan. As long po as naka-standby siya sa power, maski po naka-off, pag pumasok po ang emergency signal sa EWB, sa box or sa tuner, meron pong protocol doon para i-turn on yung TV at yung emergency message ay lumabas para mapanood po ng mga Now, tao. ito maganda to kasi magkasama kami ni Dino sa Japan last year nung ito'y dinemonstrate ng NHK, di ba? NHK. Alam mo sa Japan, Jerry, di ba nagkaroon ng lindol? So, yung tsunami doon sa Sendai ba? Sendai. Habang lumilindol, nag-on yung kanyang EWBS. Lahat ng tao doon sa Sendai, kahit sa paligid, the entire Tokyo, lumabas yung early warning broadcast system device, warning na nagsasabi na merong lindol at merong isang tsunami na parating. So if you noticed, even if malakas yung lindol sa Japan, even if malakas yung tsunami, naka-prepare agad sila. Naka-prepare agad. At yun ang inadapt ng PTV. Opo. Yun napakaganda. At kaya po ang sa laki po nung calamity na yun, ang casualties napakababa. Nakababa lang. Sa atin dito, inulan lang Kasi Hindi ko malaman. daanan tayo kasi ng bagyo. No, I mean, ulan lang. Oh. Ula pa ngang bagyo yun. Ulan lang. Ulan lang, Di ba? Hindi pa nalalaman. Ano naman yung data casting? Okay. So yung data casting naman ay
I think para sa akin the best way to explain it is kasi tayo naman marami tayong kamag-anak sa Amerika at kung saan-saan, di ba? Meron tayo na pinapadalan tayo ng balikbayan box. Ang audio and video information is only so big na kakasya doon sa balikbayan box. Sayang naman kung ipapadala nila, meron pang mga space doon sa doon sa box. Kailan punuin? Sayang, no. So ganun din ang bayad, kailangan punuin yung So yung mga empty spaces, although maliliit, is pwedeng lagyan ng maski ano pang data or information na not maybe hindi siya related mismo dun sa audio video information. Maaring data siya tungkol sa traffic, pwede siyang data na pwedeng gamitin sa distance learning, which pwedeng mapapakinabangan po sa mga far-flung areas po natin sa bansa. So yung mga lesson plans ng mga, let's say, from DOE na para pantay-pantay yung quality of education. Nakita ko na po yung application na yan sa distance learning. May application din po at data casting sa pag-transmit ng mga medical procedures sa mga malalayong lugar. So, maari po siyang parang low-res, in terms of low-res video or image or pwede rin pong text, whatever file na pwede pong maikarga doon sa mga maliliit na space dahil sayang po naman. At ipapadala through broadcasting Broadcasting din. Nakakarga po doon sa broadcast, sa signal, sa carrier. Okay, so for example, kung meron kang kung digital na lahat at meron kang receiver sa kotse mo, Pwede rin. digital television. So pwede tayo magtayo ng isang traffic channel. Traffic information. Talagang into na tayo. Modernized dun sa pagdating sa technology. Ibang klase Yun ito. ang sinasabi ko sa iyo, partner, na kailangan maipaliwanag talaga ito. Ito, Jerry, do you have any comment? Hindi, yun nga, tatanong ko kay Jerry ito so, ibig sabihin, into that, na tayo, papunta na tayo doon. Jerry, anong masasabi mo kung, for example, kasi ikaw, ito, more on more on Maven. Talagang pinag-aaralan niya lahat ng mga bagong technology. Hindi, kasi ito, as a user, matagal ko na itong hinihintay, Sek. Diba? So, ako talaga natutuwa ako dahil naisa katuparan natin lahat ito ngayon. Dahil makikita mo kung gaano kaseryoso yung pamahalaan natin sa paggamit ng teknolohiya. Yung appreciation lang, makikita mo, yung e-governance, nandyan di ba? So, ang tagal ko nang hinihintay yung digital TV, tapos yung data casting, kasi nga yung sa normal citizen, yung opportunity. Makikita mo talagang endless yung opportunity, di ba? So napakaganda talaga. Isipin mo, example ko lang, pumunta lang ako ng Batangas, wala akong signal di ba? So according to survey, yung mga mamamayan natin, aside from entertainment, kumukuha ng news sa TV and radio, hindi sa internet. Oo, sa TV and radio. So can you imagine, ang hindi pa natin nababanggit yung mobile TV. Wala pa yan. 'Di ba? So, kumaga sa yung TV dala-dala ko anytime. So, pwede mo i-push kahit ng information. Ang tawag kasi doon push technology. So, kahit na hindi ko hinihingi, ipapato mo sa akin yan. So, yung lindol, yung ulan, and everything. So, can you imagine kung ano yung impormasyon na makukuha ko? And lastly, gusto ko lang sabihin, sa mga investor natin, alam mo ba, Idol Leo, na isang hinahanap ng mga investor sa Pilipinas is connection. Internet connection. Correct yun. Totoo yan. So, makikita nyo, meron ka ng ilang player nandyan, tapos naka-digital signal ka na. So, alam nila, at seryoso ang Pilipinas pagdating dito. So, it's a very big opportunity for all of us. Kaya ako talaga natutuwa ako sa mga nabanggit nyo ngayon. At isa ako sa mga maghihintay na lahat yan in place. Gagamitin ko lahat yan. Dapat pwede palang magkaroon ng EWD sa cellphone na. Hindi ba pwede? Papunta na tayo doon. Hindi, kasi imposibleng wala. Kasi meron ka namang mobile TV. So, pwede. Pwede na yun. And they're all using digital signal. HDTV lahat yan. Pinakamaganda siguro, bigyan na ng programa ito si Jerry dito sa... bahala na si Bong. Kasi aabangan daw niya. Aabangan daw niya. So, nandyan si Dino sa kabila. Ay, sandali. May phone and question tayo dito. Salamat na ako agad. Para kay GM ito. May phone and question daw dito. Magkakaroon daw ba ng variety show? Kakaiba ito. At Korean novelas sa PTV?
Alam ko Chinese meron, magkakaroon, di ba? Opo, when it comes po do sa K-pop halimbawa, Yes. Korean novelas, meron naman pong kasi of course ang ating pong mandate, primary natin na mandate ay idalhin ang pamahalaan natin na malapit sa mamamayan. Yes. Pero meron din naman pong konting porsyento na kailangan ma-address din po natin yung entertainment. Yes. So it's in the works Yung po. bagot ni nanay at lolo, ni ate at kuya, gusto manood ng ano, siguro na kuya, gusto ko manood niyang kuya mga ganun, di ba? So meron pong Magkakaroon. meron pong plano, meron pong niluluto. Niluluto, Pinaparinig mo kay sekretary yan, ha? Oh, maganda yan. May kimchi yan, sigurado. Kimchi? Ay, Oo. Korean kami mo, K-pop. Di ba popular yung kimchi? Talaga naman. Anyways, ang ikli ng panahon natin, pero napapasarap lang tayo dito. Pahabol ko lang ito, Secretary. May tanong dito, coming from Malacanang Press Corps, kay Hannah Jane. Reaction po sa communications kay Secretary ito, that 86% daw ng Filipinos believe that the media in the country are doing either somewhat well or very well in reporting the news accurately, according to Washington-based think tank. Pew ba ito? Pew Research Pew Center. Research, Yeah. 86% 86%. sa Pilipinas. Totoo naman yan. At tayo natutuwa na masigla ang ating press freedom, freedom of expression dito po sa Pilipinas. At nakikita nga natin, araw-araw ko, binabasa ko lahat ng dyaryo, pinapasadahan ko lahat yan. Merong mga positive, merong mga negative, balance. Hindi subservient ang media dapat sa gobyerno. Dapat meron talaga silang press freedom to keep us in our toes, kami sa gobyerno. So that is really the role of media, no? Checks and balance yan. So ako'y natutuwa na masigla ang media dito sa bansa natin. Ito po ay taliwas sa mga sinasabi ng kritiko ng ating Pangulo na ang gobyernong ito ay sinusupress ang media. Exactly the opposite. Meron tayong freedom of information, meron tayong Administrative Order number 1 for the media security at itong lumabas na research ngayon. Yes. So maraming salamat po sa MPC, maraming salamat sa pag-cover ng mga nangyayari po sa palasyo at of course sa pakikinig dito sa programa namin ni Leo. Alright, ito. Inihag pa ni Secretary Rio kanina na dapat daw ay matiyak yung isang interesadong third player na kaya nito makapag-invest ng 300 billion. Teka. Hindi, yun ang sinabi ni Secretary yun na Rio. yun. Oo, yun na pala yun. Hindi, meron tanong dito. Anong plano ng PCOO para sa Radyo Pilipinas 2? What will be the radio network's market scope? Ang pagkakalam ko, ang plano ni Bonga Portadera sa Radyo Pilipinas 2 ay... Ano ba ang RP2? Anong frequency? Frequency is 9... Ano May ba? sulat doon. Ayan, 918. 918 Okay. AM. 918. Ito yung kasalukuyang sports radio, di ba? So, Radyo Pilipinas, magiging Radyo Pilipinas 2 yan. Dito natin ilalagay yung mga current affairs, radio shows, plus sports. Nandun pa rin ang sports at iba pang mga talk shows na dapat mabigyan ng pagkakataon. Oy, Kiko Malikdim. Maganda to para sa'yo. Hindi. So, magkakaroon din ng, nabanggit na, may Radyo Pilipinas 2, magkakaroon din ng Radyo Pilipinas 3. RP3 worldwide. This is our, Jerry, kailangan may programa ka rin doon. This is our shortwave. Kasi marami tayong mga OFWs, marami tayong mga seaman. So, yung mga seaman, pwede mag-shortwave, papahinga nila, Radyo Pilipinas 3 worldwide, and Radyo Pilipinas 4, RP4, this will be the podcast. So kompleto ito yung magiging direction nila Bong Portadera, ang Director General po ng Philippine Broadcasting System. Secretary, hindi daw ba parang nakikipagkompetensya daw ang government stations sa mga commercial stations? Hindi ba daw nito papatayin yung local TV? No, hindi naman. Kasi alam mo, whether we improve it or not, nasa mandate yan ng PBS. Ibig sabihin, itong radio station natin ngayon, halimbawa itong RP1, whether we do this or not, whether we improve this or not, tuloy-tuloy ang broadcasting nito because it's in their mandate. So we want to improve it because we want to give the best programming back to the Filipino people because this is taxpayers' money. Ayan,
magdadagdag ba ng job opportunity sa publiko, lalo sa mga graduate ng mga related courses? It's going to be good. Alam mo, ang plano nga natin, tuwing cabinet report, every Saturday yan, dito po sa RP1, Leo, mag-i-invite tayo ng mga masscom students Yan. dito para makita rin nila yung facility ng government media so they can appreciate it. And it's also one way of teaching them kung ano yung mga teknolohiya, ano yung mga sistema na dapat nilang matutunan. Meron po tayong FM2 104.3 na in just 17 months number 1 na. Number 1 na siya ngayon sa kanya sa ABC category. Meron tayong FM1 87.5 for the millennials. You can just tune into it right now. Napakaganda po. Talagang world class yung programming natin. And as of now, we are number RP1. Yung RP1, itong RP1 from 0 rating to number 7 in Mega Number Manila. 7. Mega Manila, which means kasama yung Pampanga, Cavite, lahat yan. Si GM kayo. Kailan nagpapa number 1 PTB? Iniintay na lang natin yung sa Nielsen, 'di ba? Pero ang alam natin, ano bang balita sa inyo? Sa nung third quarter of last year, nakuha po namin yung Kantar report. So basically from nowhere, ang lumabas po doon ay amongst free-to-air networks, nasa number 4. Wow, yan naman pala eh. Mababawasan na yung kanilang home TV shopping sa umaga. At hindi, totoo yan. Isa yun sa mga tinatrabaho natin. At mapalitan na ng teleradyo. Iyon naman pala. At iba pang mga programa na... Hindi na maging number 4 yan. doon Aakyat siya number 1, number 2 yan. Ganun. Kahit number 3 pwede na. Hindi, isa-isa. Well, sa kaabot. it's sabi ko nga, lumagpas lang ho kami ng kaunti para pa kahit pa paano maintindihan pa ng bahagya ang mga napag-usapan natin ngayong araw na ito. Again, maraming salamat kay Idol. Yes, maraming salamat sa pag-imbita. Ang programa mo, si Bong. sino ba? Si Bong na ang bahala sa programa ni Jerry Liao. Syempre. Alam mo, kasama ko ito dati pa. Bago siya naging kasama, pinapanood ko na siya. Ayun, di ba? Pero nung magprograma na ho sila ang pinapanood ko. Ayan. Pasalamatan natin yung mga bisita natin. At syempre, si GM, maraming salamat kay GM Dino. Maraming salamat po. Kaya napaliwanag naman siguro at naintindihan naman natin mga kababayan ang kahalagahan na itong DTTV. At syempre, ang ating mga guest, ang ating mga kaibigan mula ang ating mga vloggers today, sina John Cueto, Axel Ginto, Mercy Maata, Dante Ward, Romel Santiago, and Jervy Hobo. Thank you so much sa inyo dyan. At sa mga taga-Malacanang Press Corps, maraming salamat sa inyong patuloy na pagtunghay at pagsubaybay. At siyempre, sa susunod muli, tuwi na, makakasama ninyo ang inyong mga lingkod para sa ating gagawing cabinet report dito pa rin sa Radyo Pilipinas 1. Sa ngalan ng ating mga, siyempre, ang ating napaka-sexing producer. Ayun. Yan naman talaga. Ayun naman. Inspired pa rin. Weng Hidalgo. Weng Hidalgo. At syempre, kina Jam, kina Charlie, kina Richard, sina Engineer Rolly and Rene. Syempre pa. So, again, RTBM, of course. Ang ating mga gagwapo eh. Kita mo naman. Parang, tama, focus pa. Tama na. Again, muli, samahan nyo kami sa susunod na Sabado. Antabay po ang programang Radyo Pilipinas 1 News Nationwide. Susunod na po yan. Ito muli si Leo Paulo III. Ako po si Secretary Martin Andanar at ito po ang Cabinet Report sa Teleradyo. Mga argumento. Magandang umaga po sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Maraming salamat po sa mga nakatutok sa atin dito sa Cabinet Report sa Teleradyo. Eksakto 30 minuto makalipas po ay 11 ng umaga. Balik tayo sa ating Cabinet Report sa Teleradyo. Kauna-unahang Cabinet Report sa Teleradyo dito po sa RP1. This time around, mga kababayan, mga katoto, mga ka-DDS,
Ako po si Leo Paolo III. Ako po naman si Secretary Martin Andara. At ito po ang Cabinet Report sa Teleradyo.